Yun, muli, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay June 2, 2023. Patuloy po nating suportahan ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kasama po ng mga taong kanyang pinakakatiwalaan sa gobyernong ito. Good news mga tol, sapagkat ito pong napanood natin kan kanina lamang sa katatapos na live streaming sa RTBM Malacanang ay ang paglulunsad po ng digitalization ng sa mga programa o mga serbisyo na ipinagkakaloob po ng ating gobyerno. At susubukan po natin ito. Personally ano, hindi ko pa dina-download yung applications. Pero para magkaroon po tayo ng sulyap kung ano po ba ang ating tinatalakay sa umagang ito. Baka yung iba po sa inyo hindi pa po napapanood. Ito pong uh, <clears throat> ito pong uh, balita na ito. Balikan po natin ang live streaming ng uh, RTBM Malacañang kanina kung saan inilunsad po ng ating mahal na pangulo ang nabanggit na applications at titingnan natin kung gaano po ito kagaling ano napaka laking tulong po nito para po sa ating mga kababayan Pilipino panoorin po muna natin ang uh, tagpong ito kanina diyan po sa Malacañang May we invite the president to lead the ceremonial activation of the eGov PH super app may we also call on mm -hmm. DICD secretary Ivan John Uy and undersecretary for e-government David Almirol Jr. to Oy, assist the niyan. President. Uy, salamat niya, Happy holiday, ah. Maraming salamat sa super chat mo. At maraming salamat, Christina Baker, ano. Alam We shall na po now launch ano the Eco of Super Mami, app at Sonio. the count of maraming three. Maraming salamat kay Ati Beth Murakoshi. Thank you so much. Kay In Ati one, Josephine Makatula. Two, maraming maraming salamat po, ah. ngayon, oh, ngayon mga tol. Ano, ano ba yung tinutukoy dito sa napapanood po natin? Ladies and gentlemen. Yung napapanood po natin ngayon, yan po ay downloadable sa Google Play Store or App Store. Ano? Makati talaga yun lang. Parang may bumabara po rito. Egov.ph <coughs> Hindi dapat ako maglalab. Na-excite lang ako sa balita na ito kasi napakaganda. Ida-download po natin yung egov.ph yung napapanood po ninyo sa ating screen. Kung kayo po ay gumagamit ng ng iPhone or ng Android, depende po sa cellphone na gamit po ninyo. Pero dito po natin gagamitin sa sa App Store. Ano, subukan natin mga tol yung nakikita po ninyo egov super applications. Local government services, national government services, pwede po nating ma-access sa pamamagitan po ng applications na ito. Ayon po dito sa balita. Pero hindi ko pa po na susubukan per Kaya ngayon po natin susubukan. Punta po tayo ng App Store. Ito po, oh, App Store. Click po natin yung App Store. Yan. Tapos, i-download po natin yung egov.ph. Yung nakikita po ninyo, egov.ph. Download po natin. Sana sabayan po ninyo ako, no? Kung meron po kayong extra na gadget, subukan po ninyo. Ngayon, na-download ko na, i-open po natin. Yan. Ano po nakalagay dito? e PH. E-Government. Basahin ko po, ah. e Super Applications. Ano po yung nakalagay dito? e One Stop Shop. The e -gob... The e-government super app, ang bilis eh. Pero may mga nakalagay po sa baba, sign up. magsa-sign up po tayo ha. Sayang, hindi ako marunong mag-mirror nitong cellphone dyan sa screen, oh. No? Sign up po tayo mga tol, sign up. Subukan natin. Ang unang-unang hinahanap po sa atin ay ang ating registered number. O, di ba? O kaya 'yung mga hindi pa po nakakapagparehistro ng inyong numero sa inyong mga telecompanies. Magparehistro na po kayo sa aking pagkakaalam, July 26. Ang deadline of registrations ng inyong pong mga SIM card. Since hinana po sa atin ang registered number po natin, i-input po natin. yan Okay. yan O, na-input na po natin yung ating cellphone number tapos I, i agree with the terms and conditions and i check po natin yung checkbox then meron pong prompt na next i pindutin po natin yung next ngayon magse-send po siya ng one time password oh one time password i-input po natin yung one time password okay kapag ka na input na natin yung one time password mag magpo-prompt naman po siya ng ating MPIN. Ano? MPIN, yung personal identification number po natin 'yan. O syempre, di ko ipapakita sa inyo. Okay? Tapos done. Next, irere-enter po natin yung MPIN. Re-enter natin for confirmation. Done. And then next, ano na ang mangyayari. O, oh, congratulations daw. Ano? First time ko po itong ginawa, ah. Live streaming. Congratulations. O, oh, meron na po tayong nakitang windows dito po sa cellphone natin. May nakalagay po sa baba. Verify account. Yan, no? Nasa baba po. Medyo malabo, eh. Nagsusum kasi yung ano ko, eh. Yung, yung aking camera. <clears throat> nakalagay po sa baba, Verify account. Get full access to all government services. Get verified now. I-click po natin yung verifications button. Ayan. Ngayon, sa identity, sa verifications po na yan, may lumabas po na windows na identity verification. Ayan. Nakalagay po dito. First name. Sayang, wala pa kasi akong PIL ID eh. Scan PIL System QR Code. Oh, parang meron na ako nito ah, yung papel. Pero ganun pa man, mag-PIL up muna tayo rito. Tingnan natin. Pagka pinindot pala natin itong scan PIL si QR Code, ang lalabas yung scanning. Sandali mga tol, iiwan ko kayo sandali. Tatanungin ko lang kay misis kung nasa yung pill ID ko na papel. Dear? Nasa yung pill ID ko na papel? Oo. Oh. Okay, yung sunod dito. Oo. Oh. Balik muna tayo rito. Ang galing nito mga tol ha. Titingnan natin kung paano siya nagpa-functions. First name. Lagay natin mo. First name. Siyempre, Randy. Middle name, Sosito. And then, Nabaira. Yan, birth date. Hindi naman lingid sa kaalaman ninyo lahat eh. October 20, 1979. Ayon, thank you. Eto pala oh. Eto yung papil mga tol yung yung Philippine ID ko. <laughs> Papel pa lamang. Pero pwede nang ipalaminate. Sandali ah. Subukan natin yung Subukan natin yung scan ano, yung QR code niya. Scan QR code. Yan, enable camera. Tingnan natin kung ma, ano niya. Ayan. Oh. Bakit ganon? Ulitin natin. Ayan. 10 20 Ayos Oh. Tapos, email address natin. Salamat sa mga nanonood po sa atin. Shoutout po sa si 101 na manonood po natin. Ngayon, ito, verify email address. Verify natin. Puntahan natin ngayon yung email ko. Tingnan natin kung magbe-verify siya. Ito, naka-receive ako ng Naka-receive ako ng email from Philippine E-Government, E-Gov, Philippine Apps. Basahin ko po yung email. Dear Randy, we hope this email finds you well as a valued user of e PH. We want to remind you that you can gain full access to our government services and programs by verifying your email address. To verify your email and gain full access to our services, simply click the button below. Ito po. I-click natin. Okay. Click natin. O, oh, yan. Niredirect ako dito, mga tol. Niredirect ako doon sa applications tapos pinagi input na ako ngayon ng complete address. Oh, state, national capital region, province, Dali. Dan. Municipality, Pasig. Then, Barangay, Manggahan. Hindi naman lingid sa kalaman ng publiko to, kaya sabihin lang natin. Huwag lang yung eksaktong address ko. Ito, di ko nasasabihin. Ayan. Okay. Okay. Dali mga tol ha. Titingnan natin kung ano-ano mangyayari dito. Ayan. Postal code 61611. Tapos, next. Next tayo. Oy, may mga requirement pala oh. Take live selfie. Nakalagay po dito, take live selfie. Avoid wearing cup, Mga bawal po ito. Avoid wearing glasses. Avoid using filters. Ang mga, mga dapat, face mask within the circle. Use and up lighting. Okay. Ngayon, ilunch natin yung camera. Yan. You are too close. Nakalagay. Look at the camera. Ano ba nakalagay? Preparing to capture. Move your head to the right. Move your head to the left. Okay. Ayan o. And then, yes, I'm happy. Sabi dito, happy with your picture. The photo should clearly show your face. Ang litrato, okay na to. Kahit pangit ang itsura natin. Pangit eh. At tingnan yung mga tol, nakangangapa ko eh. <laughs> Pero okay lang yan. Ayan. After that, Naglo-loading pa siya. Congratulations! We have successfully verified your account. Ngayon, lumabas na ito. Meron ng e-digital ID. Pero, yan. Medyo tatakpan ko kasi baka ma-screenshot ng mga basher natin yung QR code. Napakahalaga niyan. Huwag niyong ibibigay sa publiko ha, yung QR code po ninyo. Ito po yung nag-appear. Pangalan ko. Pangalan ko. Tapos photo ko. Yan. Saka QR code. Nakalagay po dito yung number din po natin. Cellular number. Tapos list of IDs. Pwede po tayong mag-add ng mga ID na meron pong nakalagay dito. Driver's license. O, subukan natin i-add yung driver's license ko. No? Mag-add po tayo ng driver's license. Yan. Capture to update your ID. Make sure ID is valid and not expired. O, scan your ID. Subukan natin i scan yung ID natin. Ito po yung driver's license ko. Tingnan natin mga tola. Position the document in review. O, dito. Dito tayo. Yon ang galing. Itinapat ko lang doon sa sa ID yung camera kung saan na siyang nag-capture. Ang galing. Save natin. O, ito po yung kinalabasan. No? Pagtapat ng camera, na captured niya kagad yung napaka convenient Yung uh, driver's license ko. Is the photo clear? It should be sharp, clear, and not crop. O, clear naman, nababasa ko naman yung mga informations ko. Continue natin. O, continue. yan Continue loading. ID uploaded. You have successfully uploaded your ID. Niredirect niya ako ulit doon sa main page. Ay, naipakita ko. Ayan. Tapos, passport. Wala pa akong passport, mga tol. Di ba sabi ko sa inyo, pag ako'y kumuha ng passport, at ng ibang bansa ako, wala na akong pagkakautang. Kaya sa ngayon, hindi muna ako manging ibang bansa dahil meron pa akong mga pagkakautang. O, add natin yung PIL ID. PIL ID. Scan your ID. Ito po yung PIL ID ko. papel pa lamang eh. Hindi ko pa na ipapalaminate. Dapat pala, maipalaminate na to. Tingnan natin, Scan natin yung PIL ID natin. Ayan Ang galing, oh. Di ba? Nakakatuwa, mga tol. Antimano, itatapat mo lang yung camera doon sa ID mo, magka-capture na siya ng kusa. Hindi ka na mag-position pa. Save. Napakagaling nito. Ang galing. Tingnan natin. Continue. Ayan. ID uploaded. Oh. Ayos na. Congratulations. Nakalagay. Tapos redirected tayo ulit doon po sa portal eGov Digital ID. Ayan. Ngayon, anong meron dito? Hindi ko pa alam. I-explore po natin, mga tol. I-explore lang natin. Ang nakikita ko lang kasi dito, yung, yan, yung, yung pangalan ko, tapos QR ID, QR Code, tapos number. Ngayon, tingnan natin, balik tayo sa home. Home. Pag pinindot po natin yung home, Marami pong mga options. Meron pong NGA, National Government Agency siguro ito, tapos Local Government Units. O, umpisahan po natin sa NGA. I-click po natin yung NGA. I-click po natin yung NGA. Ayan. Pagka-click po natin yung NGA, ang dami pong mga government agencies ang lumalabas. Yan, o. Oh. Tingnan natin yung pag-ibig kasi yung pag-ibig ko problema eh. Hindi <laughs> ah. Yung pag-ibig ko na contributions dahil nga po wala na ako sa PNP. Hindi na ako nakakapag-contribute doon. Tingnan po natin yung pag-ibig. Yan. Click. Oh, ma-access po natin yung mga pag-ibig services mga tolo. Ang galing nito. May M2 savings, I agree sa kako na explore yan. Balik po tayo. O, oh, NBI. Meron din pong NBI. Website tapos NBI clearance. <clears throat> oh Pagka pinindot po natin yung NBI clearance, meron pong I agree. Puntahan natin. oh Sa ngayon, wala pa po. Pero ini-integrate pa lamang. Ang mahalaga, nagsisimula na. O, balik po tayo sa main page. Main page po tayo ha, LGU. Punta po tayo ng LGU. Antimano, kung saan po tayo nakatira, doon po tayo didirect nung applications. Katulad ko po, Pasig City ako, Din dinirect na po kagad ako sa City of Pasig. Tapos nakalagay po sa City of Pasig ang um, website po nila. Yan. Meron po uh, nakalagay dito, yan, online payment, Pasig City website, dinirect na po tayo doon. But anyway mga tol, napakagaling nito. I-explore na lamang po natin ang applications na ito kinalaunan. Sa ngayon, pakinggan po natin yung talumpati po ng ating mahal na Pangulo para makapagpahinga rin po ako sa pagsasalita. Mahapdi po kasi yung ko. Pakinggan po natin yung talumpati ng ating mahal na Pangulo diyan po sa launching ng Ego PH kanina. Ito po. At this point, may we again invite DICT Secretary Ivan John Uy to introduce our guest of honor. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency, Ferdinand Romualdez Marcos, Jr. Uh, thank you, uh, Sec. Uh, Ivan Oy. Oh, please, uh, please take, have your seats. Uh, for your in introduction, uh, our Finance Secretary, Ben Jocno, other, uh, Jimmy Bautista of the uh, OTR, uh and all the other officials who have come to join us here today uh, my fellow workers in government uh, well our tayo, mga fellow workers in government mukhang trabaho natin kapag talagang nabuuna natin ito. and uh, that is uh, the call of the day is that uh, we will Uh, have to adopt all of these new technologies to be able to compete properly. Ang galing mga tola, the global... ulitin lang natin, palakihin po natin yung screen ng ating mahal na Pangulo. Yan. I-zoom I in po natin si Pangulong Bongbong Marcos. Saka po natin pakinggan yung kanyang talumpati. Ladies and gentlemen... <laughs> the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos, Jr. Uh, thank you, uh, Sec. Uh, Ivan Uy, uh, please, uh, please take, have your seats. Uh, for your in introduction. Uh, our Finance Secretary, Ben Jockno other, Jimmy Bautista of the uh, OTR, uh, and all the, other officials who have come to join us here today, uh, my fellow workers in government. Uh, well, our tayo, mga fellow workers in government, natin kapag natin ito. and uh, that is uh, the call of the day. Is that uh, we will uh, have to adopt all of these new technologies to be able to compete properly in the global stage. And of course, they are all important partners in the private sector, without whom these, uh, uh, these new steps that we have taken could not have, possibly, could not have been possible. Uh, all the distinguished guests here, ladies and gentlemen, good morning. In my first address to the nation last year, I emphasized that we are in the midst of an age of exponential adoption of technology. Our government must keep up with that frantic pace, and it is frantic, and facilitate the rapid development of our interconnectivity infrastructure to allow our economy to ride the wave and open up an ocean of opportunities for prosperity. Government as well must be able to identify. And utilize high impact innovations to improve its own governance and transform itself into an agile bureaucracy that is responsive to our people's needs. As we commemorate National ICT Month, it's proper that we recapitulate what government has collectively accomplished over the years to develop and strengthen our country's overall ICT infrastructure. As early as two decades ago, the policy on e commerce has been laid down. Electronic documents and transactions have been mainstream and given legal recognition. Unfortunately, the technology was not able to keep up. This is one of those very rare cases. And so, this is what we are trying to do now. Uh, we are trying to uh, make maximum use of the technologies that are available to us. Uh, we are talking about the ease of doing business, the ease of, doing, uh, of, of, of interacting with the government. It is not, I, uh, at the very beginning, when we first came into office, I explained over and over again and made it very clear to all that would listen that this is not something that is an option that we might want to examine. This is something we need to do. We have no option of not doing this. It is something that is required. If we look now on the experience, when we look at our competitors, and that is essentially what this is about, it is a competition in the global market and uh, on many, many dimensions. And if we are to look at uh, our neighboring countries, for example, to Europe, to the United States, then we can see that uh, you cannot compete on an even basis unless you are highly digitalized both in the private sector both and as well in the public sector and that includes all the attendant issues of cybersecurity the attendant issues of having a having a, uh, a cloud that belongs to the to the country the issues of the that we are trying we are beginning to resolve on the uh, single id uh, for all citizens of uh, the philippines and all of these must come together in a way that uh, is useful and easy for and convenient for the ordinary filipino citizen uh, now i i have no i always worry about how the how filipinos will take ba gamitin ito? is it uh, simple enough and i uh, i am i was we, we had that meeting yesterday and i said i always worry about the capacity of the filipino to take on these new technologies and thus far i've always been wrong there has never been a problem for filipinos to take up these new technologies they pick it up well more quickly than well we are a young country and young people do sim that simply have uh, a uh, affinity uh, for for the new tech because it's something that they can live with that they have lived with they cannot imagine a world without uh, wi-fi i mean Yung mga anak ko nung maliit pa uh, pag may babiyahe kami ang unang time we're going to visit this island uh, in this in bisayas may wifi ba <laughs> may wifi ba and you cannot blame them that's the world we live in today and that's why this is essential to all the plans this is going to be another uh, building block in the foundation of our transform transforming the economy and this uh, uh, e-governance the whole idea of e-governance is something that we need to do because we have fallen behind and when we started before we started this and i've quoted this uh, statistic many times that we did a survey of how people use the internet in the philippines and we the the, the, the result was quite uh, enlightening uh, in that they say ninety five percent of their daily activities, the shopping, the paying, the bank, and even the payments government, all ninety five percent are done online. So the five percent government, we cannot do it online with government. We have to go to the office, we have to collect the birth certificate, the documentation, the clearance, and then we go to the government, to the, the government office, and they say, "Ah, oh, you're missing one document. Balik nanaman," and they do all of these things. So that cannot, that will not, that just won't work. Uh, and as we can see, many of the problems that we are encountering are simply because of uh, the problems that are being faced by both in the public sector, by ordinary citizens, in, when in their dealings with government it's the ease of doing the work it's the ease now we hope with the beginnings of the e-governance system that uh, uh, a, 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 a senior uh, living in a, in a um, isolated place an isolated island somewhere who by which time we will have, have had connectivity can just go onto their phone and they don't know how to do it. they call the call the you know, the the child or, yung, or sige, and do all their business on the on the internet and be able to have payments. the central bank actually was uh, uh, has, was leading the pack here uh, in that uh, the central bank has also uh, been uh, very very aggressive in trying to make as many of these payments both to government and from government on uh on a in the digital space, and that I think has been it has been very very successful. And you can see the, we were in GSIS the other day, and only four percent now four if I remember four point seven percent of their transactions are done over the counter. Everything else is uh, on over the internet, and so this is what we are pushing for. This is what e-governance is about to bring it all together. Uh, and to make it simple and available, accessible, some of this data that we have has been siloed in different departments, in different agencies, and uh, there's no way for us to go from one place, one website, and say, i am interested in a job in uh, engineering. Uh, are there anything, is there anything out there? now we have that. Uh, it's, uh, I, I am uh, trying to buy land uh, in this area. Um, what does the titling look like? Has it been surveyed? Now we couldn't do that. Now we can do that. So these are the capabilities that this uh, e-governance uh, uh, pro program brings, and that is why it is extremely important that now that we have launched the e-governance uh, uh, app, which, uh, by the way, I'm going to. You have to show me how to download it immediately as, soon as uh, para para test testing natin. Once again, that brings us again to the issue of our IDs, and so the IDs are really going to be the central focal point for the dissemination of information, uh, the dissemination of uh, uh, services, etc. So that's what we are working on, and I think we're making a good deal of progress. We are finding uh, those uh, uh, operations, those uh, who are, those groups who are able to. Yeah, print them out now. Right now, um, it's a little unsatisfactory because what we call an ID is essentially a picture of an ID. Uh, there is no data that backs it up. Uh, you, I think the, the simplest, uh, the simplest example, which I think most of you will have been familiar with, either first hand or second hand, is the security, is uh, the, the social security number in the United States. You give your social security number; they have all your data. You don't have to. You don't have to explain, you, you don't have, even have to bring the documentation. All they have to do is to verify that you are indeed who you say you are. And once your identity has been confirmed, then you can do the business that you need to do with government. So, this is what we are aiming for. Uh, but this is an extremely important step in heading down that road of digitalizing our uh, bureaucracy, our government functions. Um, and this will extend. And not only to the national government, this will extend to even the local government. Uh, the, gover the local government actually uh, has, local governments have, uh, many of them have already taken the initiative and have started uh, to digitalize themselves. Now, what we have to do is to consolidate all of those systems in place, allow them to communicate with each other in a way that is useful for the consumer, for citizen uh, in terms of again, uh, the, uh, the business that has to be conducted with government. So I'm very very happy that uh, we are uh, going to uh, going in this direction. Uh, there is another there is another uh, I, uh, uh, um, part of this that is extremely important that we sometimes uh, do not talk about and that is the lessening of corruption because when you do not have to talk to a person at all in for the entire process, there's no discretion that's being exercised at any point. It's either yes, no, yes, no, yes, yes no. No. One, no, one, two, one, two it's binary, one, zero, one, zero, it's binary. So that way it simplifies its, so the process, especially for the citizen. And there is no discretion being exercised by anyone. Eh, kung hindi mo ako lagyan, hindi ko ipapaano ito. Hindi ko pa iipitin eh, ko ito. Yung mga ganun. O eh, kausapin mo yung si ganto ganyan. Siya mag-aayos. Yung fixer niya. O, wala, wala na yan. Mawawala na yan. And that's... We owe that to the people. We owe them to be able to do that. Uh, we should not allow them to continue to suffer to this antiquated, corrupt, and inefficient system. Uh, mabuti naman. if it works, it doesn't work. it just gets worse and worse and worse. So uh, we are uh, looking forward to this e-governance platforms that we are starting to put up, the issuance now of the national ID, which will be a proper ID in the sense that it is it contains uh, data that is critical or that is important or that's necessary. Uh, for the conduct of business with government, uh, so this is a per this is a very good step, and we will continue to push this. And we will need the partnership, not only of the uh, uh, our government agencies, but also of the private sector, because the private sector also has concerns in this regard, uh, especially when it comes to cybersecurity. So these are the elements that we have to. Uh, we have to be looking at, and that we are looking at. So, I congratulate uh, the ICT for now having uh, the first e-governance uh, app, and uh, we will continue to make it more extensive, make it more sophisticated, and uh, eventually put it put us at an even keel, at the very least at an even keel, or hopefully at an advantage uh, as we compete in the global market for. for good for the supply of goods for the supply of services for the supply of labor for opening up new markets all of these uh, all of these elements which are which we have to make more robust if we are going to do well in the next decade or two thank you very much and good morning yun kitang-kita naman natin mga tol kanina no yung kagandahan itong government applications po na ito ang isa sa pinakamagandang resulta nito, I believe, mababawasan po yung red tape sa ating mga government agencies, corruptions among others. Kaya maraming maraming salamat po sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, sa tulong po iyan ng ating Secretary of Information and Communication Technology na si Secretary Ivan Uy. Ito po ay katugunan doon po sa pangako ng ating Pangulo for digitalizations ng mga government services. And we are hoping na sa mga susunod na panahon, 100% sana ng mga government transactions kung pwede gawin na po sa pamamagitan po ng online transactions. Maraming maraming salamat mga tol. Hindi na ako masyado magbabasa ng inyong mga komento. Nahihirapan pa rin ako magsalita. At lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe and see you always. Bye for now mga tol.